Trabaho guys. Pinapitan na ng talaba. Mga oras na. Bigyan na natin. Perfect. Oo ah. Ito lang naman. Mas tayo, balik. Oo ah. Kaya magpahingong muna ng tuti ah. Wala na. Nasunti yung media. Okay. Lapsay tayo. Ha? Lapsay. Ah, naman ako dito. wala nga. Juice sana kanina. Hindi ko nasan. Balik. Mabilis sana ng tipot mo. Trabaho lang yun. Nagbibigay. Sabi, bilis-bilisan. Gusto niya mabilisan pa. Gusto niyo? Bilisan. Nag-aapura na naman eh. Ha? Nag-aapura na naman. Dito. Hindi lang sa pinturan nito. Tatanag. Hindi. Iba ko kumakan. Pero nung tao, wala ka. Kaya nag-isip nito? Ha? Kaya ulit? Yung. Nag-isip nito? Oo. Tatlo kami. Pero hindi ko nakita nung ba. Kasi doon ako sa bahay. Yung nakita lang ulit. Lagyan? Yeah, yung dalawa nang gumana. Doon ako sa bahay natin.
malinis. Pagredakan kami. Hirap, pagod. Nakalati na.
Yan, malinis na ako kanina. Oh, diba? Ganda na, oh.